Good morning. It's rainy Monday today. So, pasok na ako. Let's start our day with a smile. And good vibes kahit maulan. So, let's go. Dadalhin na natin si T-Rex kasi lalabas na ako. Dadalhin na natin siya sa kabilang kwarto. Kabilang yan. Ay, basa. Pero ng T-Rex. Labas natin ang T-Rex. Just mag-update ka. Mag-ahatid dyan si Patches. Patches! Napunta kay Tito Vic sa may-ari kay Snowy. Eh, may service siya. May service. Ayun, ulan, walang tricycle. Atet! Atet! Atet na kasi mami kumuha ng payong. Oh. Wala tricycle Ang traffic daw kasi Monday, tsaka maulan. Na si mother. Konti. Opo, taas lang po. Ay. Thank you. Bye-bye, Patches. Bye-bye. Bye-bye. At last, nasa office na rin ako. And dahil maaga pa, pwede pa akong mag-ayos-ayos, mag-suklay. And then, pwede pa akong mag-kilay. Yan ang gamit ko yung Caroline Almond na commercial. Ayan. Andyan na rin yung mga office mates ko. Makikita niyo sila. Si Miss Marky, si Mary, si Jessie, si Ate LJ, si Kuya Raymond wala dyan. Naka-leave. And yung mga aming masisipag na mga GIPs. Andyan yun. Mga intern namin. Yan. I'm just checking emails and then work. Yan ang aming nanay. Ang mga anak ay inaasikaso. Tapos, Ilan na ba anak mo? parang isang dosena, madami. Ang panganay ko si LJ. Hindi, tita nyo lang si LJ. Tita. Kapatid ko lang si LJ. Mga kapatid ko, Tapos, ayan, ang aking isang anak ay mga kapatid. ay isang pasaway. Eto na. Sino anak yan? Ay, yung nasa harapan ko.
Eto daw. O, pasaway. Naku, minsan may kulay pula ang buhok, minsan may kulay dilaw na parang sisiw. Sarap to. Thank you, Tites. Ano nila, may mga pagkain na dun ha. Totoo nga kasi. Yung ano, yun nga yung sinusubaybayan ko, isang pamilya sila nahawa, yung tatay. Gabi ng lagi. Yung tatay sa yung nanay, nangahoy. Usapang Aswang. Hindi nakauwi. Pag uwi, hinawahan na sila. Manok na buhay na kinakain nila. Manok na buhay. yun eh. Lansa. Tapos, Uwian na. Meron na, kuya? Salamat po. Yan, nakauwi na tayo. Huwag yung gulong, maglinis tayo ulit. And, mga sumalubong galing sa labas. Nawi! Patches! Si T-Rex wala pa, nasa kabilang bahay.